Magandang uh, umaga po. Dalawa itong uh, ating pong pag-usapan at ang isa rito po ay uh, breaking news pero talagang dapat na nating i-break sa inyo dahil major development po ito. Ah, tanggapin niyo o hindi, pero good news pa rin po ito sa mga Marcos supporters, Marcos loyalists at sa mismong Bongbong Marcos-Sara Duterte tandem. Okay? Ang uh, pangalawa naman na pag-usapan natin ay ito pong uh, hindi pagsipot or umatras na naman itong apat na mga kandidato dun po sa gagawing uh, presidential interview ng SMNI this coming Saturday, March 26. Aya. Pero bagong lahat, muli, inaanyahan ko po kayo mag-subscribe sa channel na ito. Mike Abi Opinions. Click ang notification bell at paki-share na po ninyo ang uh, mga video. Okay? At uh, lahat na ho na ating uh, mga tinatalakay dito. Ito yung breaking news. Bago ko ipaliwanag, pakita ko sa inyo. Ayan, o. Oh. Ayan. Ay, baliktad, o. Oh. Pero at least ipakita ko sa inyo yung pagpapatunay. Resolution yan. Okay? Ang resolusyon ito ay nagsasabing yung PDP laban under Secretary Alfonso Cosi as President. Nag-approve na po ang ng resolusyon sa magitan ng National Executive Committee last night. Kagabi lang po nangyari ito. Kagabi, as in kagabi. Resolution number 26 na formal uh, resolution number 26 series of 2022 formal na endorsement for presidential candidate kay Bongbong Marcos inuulit natin kay BBM uh, ang suporta ng PDP laban under uh, Secretary Cusi okay ng administration party Okay, kung yung mga gunita, ang chairman ng partidong ito ay walang iba kung hindi si Pangulong Duterte. Pero siyempre, hinihintay pa natin yung formal na announcement galing mismo sa pangulo pero yung kay Kuse bilang ang pangulo ito po uh, resolution number 26 ang nagsasabi na ang kanilang susuportahan officially ay si Bongbong Marcos dahil ito nga po yung leading candidate at kanilang uh, uh, sinusuportahan ng administration party kaya nga breaking news eh at uh, atin 'yong ipinakikita at uh, sinasabi sa inyo at yung pag uh, inisal na pagpapatunay ayun po yung ating ipinapakita ayan no It's official. Ano Anakalaga yun. Oh. It's official. BBM is PDP laban. Ayan po, yan. ayan. Ayan. Malinaw na malinaw yan. Baka kala nyo nagbibiro tayo. Parang baligtad lang, ano. Eh, pero yun po ang uh, sinasabi natin. Mm -hmm. Bagong-bago po ito. Ito na yung uh, inaabangan ng marami. So, ito ay good news sa mga Marcos supporters and followers. Ito na sinabi ko kanina. Maaring iba eh, tumaas ang kilay. Eh, parang pili nila kahit naman walang PDP laban, pananalo sila. Okay, nandito na po tayo. Pero malaking, malaking bagay pa rin yung official uh, endorsement ng administration party in favor of Marcos. Kung yung mga gunita, nauna na na ini-endorso ng PDP laban si Mayor Sara for Vice President. Ngayon si Marcos na. So, ang nangyayari ngayon, officially na, ha, BBM Sara Duterte, kandidato ng administration party PDP Laban under Secretary Kuse at National Executive Committee. Ayan. Ah, isa hong uh, malaking development yan dahil uh, palapit ng palapit. Halos uh, 49 ba o 50 days na lang. Hindi ko rin alam eh. Basta yun na lang po ang natitirang araw bago dumating ang actual election. Ah, so ang administration party si Marcos at si Sara ang opisyal ng kandidato para sa pangalawang o oh, pangulo at pangalawang pangulo. Okay. Pwede po kayong mag-comment, react, breaking news po ito. Actually, mamaya 10 o'clock dito sa Pilipinas, ang formal na announcement ng resolution number 26. Ngayon lang, inuuna ko na para kaagad-agad malaman nyo, lalo na po mga kabayan natin sa abroad. Okay? Comment, react po kay dyan. Okay lang po sa akin. Samantala, pangalawang isyo na ating pag-usapan, ito nga po. Ah, hindi daw po, as of now, hindi na naman daw po darating itong apat na kandidato na pangulo, Robredo, Dumagoso, Pacquiao in Lacson. Dito ho sa SMNI presidential interview. Hindi na hu debate, interview. Malalim, uh deep uh, probe ano malalim na mga pagtatanong, pagtatanong, malalim na interview ang gagawin. Ha? Ay hindi ho dadalo itong apat. So hindi ko alam kung ano ang mga dahilan. Okay? So tuloy na tuloy na po. Pero ito nga yung sinabi ko na rin dati, kumpirmado na po na si Bongbong Marcos ay darating sa malalimang interview na gagawin ng SMNI Saturday dyan nga po sa Okada Hotel sa may Paranaque. Okay? At uh, mayroong bago. So ang confirm na darating as of now, anim na presidential candidate ang sasalang sa presidential interview ng SMNI. Yung apat ay ayaw, pero kung gusto niyo magbago ang isip at humabol kayo, pwede pa naman. Pero sana, eh, sa lalong madaling panahon, mag na kayo. Kasi kung last minute naman, ay eh, mahirap naman kung mag-adjust Pero sa ngayon, araw ng Tuesday, ayan, March 22, uh, ah, 26 yung interview, ay ang, tat, ang apat na nabanggit, ayaw talaga. Yan ho yung nakapagtataka. Hanap sila ng hanap. Kay Marcos, pag may debate sila, hinahanap si Marcos. At binabanatan nila si Marcos. Ngayon si Marcos ay nag-confirm sa SMNI. At kung gusto nilang makita ng personal, punta sila doon, mag-attend sila doon. Aba, ayaw naman nila. Sila naman ang ayaw. Ano ba talaga ang kanilang gustong palabasin? Ako, naguguluhan na rin sa mga taong ito. Pinagtutulong-tulungan nila si Marcos pag wala si Marcos sa debate. Ngayon si Marcos naman ay darating, sila naman ang wala. So ano ba talaga kuya? Ate? Ha? Hindi ko nga alam. Kaya pati ang taong bayan, naguguluhan na rin sa inyo. Okay? at ito pong inyong style na ito, hindi ho makakadagdag ng boto sa inyo. Yan po yung aking personal na assessment at opinion. Hindi madagdagdagan ang inyong butante, ang inyong uh, rating sa survey, kung ganyan po ang inyong style. Na minsan matapang, minsan hindi. Ah? At saka kung anong gusto nyo palabas, hindi namin maintindihan. Okay? So, ayan po ang uh, development. Tuloy na tuloy sa Sabado SMNI interview. At si Marcos at lima pa ay nag ng darating Yung apat na mga uh, sinasabi ko rito eh, Hindi ko alam kung anong dahilan nila at bakit ayaw nila So ayan po yung uh, uh, update sa mga balitang nangyari Pang politika dito sa ating bansa So dalawa ito na Parehong uh, sana inyong uh, na, nakapulutan ng aral At nagka-interest po kayo dito sa ating balita ngayong uh, umagang ito Hiniya po inuulit ko Bilang recap, 'yung pong uh, formal na endorsement ng PDP Laban administration party na si Marcos na ang kanilang kandidato, okay? Nasusuportahan. Uh, at bagong-bago 'yan. At ang pangalawa nga ay ito nga pong uh, pag-atras na naman o hindi ho pagsama ng ibang kandidato o opposition dito ho sa uh, presidential uh, interview. Malalimang mang interview ito. Pipigain kung ano ang inyong ka kaalaman talino at mga programa kung kayo maging Pangulo. Kaya malalimang interview ang dating nyo dyan. Kaya kakaiba ito. Mas maganda ito kaysa debate. Ang debate minsan away lang eh. Ito, uh, ang inyong mga makakaharap ay yung mga panelists pong magtatalong sa kanila. Uh, kaya kaabang-abang ito. Sa Sabado po yan. Actually, alas 2 ng hapon. Kung di ako nakakamali, alas 2 ng hapon, umpisa na. Kasi mahabang oras ang ibinigay uh, ng SMNI sa mga kandidato sana lahat. Eh kaso hindi dadating iba. Kaya maswerte yung anim. Nasa kanila yung oras na pagkakataon na ibinigay ng SMI para sila ay makapagpaliwanag ng kailang gustong gawin at dapat gawin para sa bayan dahil sila yung mga kandidato. Pansamantala, yan muna po muli ang ating pinag-usapan. At magandang umaga. Ingat po tayo. Napakainit ng panahon sa Pilipinas. God bless.